Hello guys, welcome to my channel. And in today's video guys, tuturuan ko kayo kung ano ang salitang I love you in Arabic. So uh, guys, hindi po ako teacher, hindi po ako professional, or hindi po ako nag-aaral ng Arabic. Ang lahat po ng tinuturo ko sa inyo is just only based on my experience at kung ano yung mga naririnig ko sa kanila guys. Sa loob ng 4 na taon akong nakasama ko yung mga Arabo. So mayroon akong natutunan sa kanila at gusto ko lang din pong i-share sa inyo para din po matuto din po kayo kung ano yung natutunan ko ng mga salitang Arabic. So ayan po, sa mga baguhan po, and if you are new in this channel guys, kung bago ka lang nakapanood sa videos ko, so please don't forget to subscribe and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future kung gusto mong matuto pa more in Arabic. So ayan, and don't forget to like and share my video kung nagustuhan mo. So without further ado, let's begin now. So Ana Ohiboka. So, Ana means I or me. Ohiboka is love you. Uh, Ana Ohiboka is you are talking to a male person. So, if you say I love you to a male person, so you will say it Ana Ohiboka. So, I love you. And if you will say it to a female, so you will say it Ana Ohiboki. Ohiboki means you are talking to a female. So Ana, I, Ohiboki, I love you. So you will say it I love you to a female. So ayan guys, and yung kadalasan nating naririnig guys is yung paglalaki is Habibi. So Habibi is means my love. So my love, Habibi. And if you say it Habibti, yan yung kadalasan nating maririnig, di ba? Dito sa bansang Saudi o sa bansang Middle East, yan yung kadalasang maririnig natin na kapag nag-uutos sila or makikisuyo sila sa iyo dahil may maganda silang pakikitungo sa iyo. So, tinatawagan nilang Habibti, Habibti. So, meaning, Habibti, my love, and they are talking to a female. So, dahil babae ka, tinatawag ka nilang Habibti, my love, or my sweetheart, yung ganun. So, Habibi means my love, and that you are talking to a male. So, Habibi, male. Pero, ayan guys, wag niyo sa pagsabihan yung amo ninyo na Habibi guys ha, yung mga amo ninyo lalaki. Wag na wag po guys. Ayan, tinuturo ko lang to sa inyo is para din pwede niyo yung matutunan, and then pwede niyo sabihin sa mahal ninyo sa buhay, pero wag niyo sa amo ninyo ha. Haram po 'yan. Ayan. So, magsisilos yung amo ninyo babae, lagot kayo. So, ayan. So, Habibti means my love, that you are talking to a female person. And so, ayan po. So, sana po is meron kayong natutunan sa short video kong ito. So, hindi na po tayo magtatagal pa. So, thank you so much for watching, guys. And please, guys, kung ano po yung gusto ninyong matutunan more in Arabic, guys, just feel free to comment down below guys, at bibigyan po natin yung pansin at gagawan po natin yan ng vlog in the future. So thank you so much for watching guys. May God bless you all. So bye bye.